sabay nating tutukton. Mula sa kalsada hanggang sa online eksena, mga kwentong pinag-uusapan, binibigyang linaw na. Makinig, magtanong, huwag matakot, dito ang usapan, malinaw at tapat. So to speak, tara makinig, boses ng bayan, sabay-sabay nating dinig. So to speak, malinaw ang layunin, bawat usapin ating lilinawin. So to speak. Magandang araw. Welcome sa So to Speak podcast. Ngayong araw na ito, pag-uusapan natin ang mga babaylan sa larangan ng tubig, sa industriya ng tubig. Meron po tayo ngayon National Women's Month na ang tema ay Lead Like the Babaylans, Filipinas. So, today, we are going to talk to two women leaders sa industriya ng tubig. At dito natin mapag-uusapan kung ano nga ba talaga ang papel ng mga kababaihan sa industriya ng tubig. At gaano ba kahalaga ang tubig sa ating pang-araw-araw na buhay. Sabi nga ng marami, kapag walang tubig, hindi lang yan inconvenience. Sa totoong buhay, may batang hindi makakaligo. May lola na hindi maasikaso ang pangangailangan. May nanay na hindi makakapagluto at kadalasan, babae ang unang sumasalo sa mga ganyang klaseng problema. Kaya ngayong Women's Month, meron tayong special episode in partnership with the City of San Fernando Water District na nakafocus sa women in water. Hindi lang ito tungkol sa bahay, kundi pati sa water management, sa governance at sa frontline work ng mga kababaihan na nagtatrabaho sa larangan ng water governance. Okay, dalawa pong guest natin today. Siyempre makakausap natin dito sa ating Buena Manong So to Speak podcast. Walang iba kundi ang aking iniidolo din, no? Isang kababaihang leader for the longest time, isang guro, educator. Ang kanyang buhay ay inialay niya sa paghubog sa mga values ng kabataan. At ngayon naman ay nasa larangan ng pamamahala ng tubig. Walang iba kundi si Madam Chair, ang tawag ko sa kanya sapagkat siya po ang chairperson ng Board of Directors ng City of San Fernando Water District. Welcome to So to Speak, Ma'am Lu. Thank you, Miss Son, and magandang araw sa iyo at sa lahat ng mga makakapanood ng ating podcast. And thank you for this partnership with the City of San Fernando Water District. So today, parang ang pag-uusapan natin, it's all about Water. yung buhay na idinudulot ng kasaganaan sa tubig at yun namang problema ng kasalatan sa tubig. Sa inyo pong larangan ng trabaho, Ma'am Lu, ngayon, marami ba ang mga kababaihan na chairperson ng mga board of directors ng water district sa buong Pilipinas? Hindi lang mga chairperson, marami rin akong nami-meet na mga general managers ng mga water districts na kababaihan sa ating mga conferences, pamawad. Nami-meet ko yung mga kababaihan na general managers ng water district. So, ang ibig nyo ba sabihin, Ma'am Lu, hindi na katulad dati na halos ang lahat ng general manager, lahat ng mga director except for one. Kasi di ba meron tayong sectoral representative ng kababaihan sa lahat ng board ng water districts. In fact, noong unang panahon, nakompromiso pa yan. Kasi kahit na sectoral representative ng kababaihan sa board of directors ng water district, lalaki yung representative, hindi babae, hindi ba? Oo, pero nabago na yan. Ipinagbabawal na ngayon yan. So, sigurado sa board of directors ng water district may isang babae. Yeah. Representing the women's sector. The women's sector. Pero ngayon, you're saying na
marami na rin, even non-women sectoral representatives could also be women. Yes. Not sectoral, yes, mga professionals, Yeah. mga civil society groups. And in fact, nga, nagbubulot ako pag nami-meet ko yung sa conferences yung mga kababaihan. And I would learn na sila pala yung general manager ng water district sa kanilang lugar. So marami na talaga yan. Hindi na lamang iilan o kakarampot. In fact, even abroad, no, marami ng kababaihan ng mga kumukuha ng hydrology. So, they participate in decision making and putting up yung mga infrastructures ng mga water systems. Meron bang difference ang leader na babae pagdating sa water governance o water management kumpara sa isang lalaki, for example? Sa aking palagay, mayroon. Kasi ang babae, ang siyang tagapamahala ng tubig sa kanyang kabahayan. Kaya alam niya ang epekto kung hindi sapat o kaya may problema ang supply ng tubig. Kasi kailangan niya yon sa kabahayan, yung pagluluto, paglalaba, pag-care ng kanyang mga babies, yung yung other members of the family. So kung ang tubig ay kung hindi nagpa-participate ang mga kababaihan sa water governance, paano nila malalaman ang kanilang mga pangangailangan at problema sa supply ng tubig? Yun ang iniisip kong kailangan ng kababaihan sa water governance. Oo, also. in fact, Tita Lu, Madam Chair, ang nakikita ko, kahit sa bansa, Yes. kahit saan ka pumunta, kahit na anong community. In fact, kahit na sabihin mo na ang bahay o ang kabuhayan ng isang household relatively mataas, meaning mataas ang income level, babae pa rin ang mga namamahala. Yes, Kasi oo. sabihin na natin, halos yung mga kasambahay na naiiwan, yung mga lola, yung mga aunties, mga nanay, sila yung namamahala sa isang bahay, di ba? Yes, oo. Basta concern nila yung supply ng tubig. Yung mga kasambahay, hindi naman sila makakapag-produce ng tubig kung hindi mo aalalayan. Paano sila kukuha ng supply ng tubig? Siyempre, ikaw na housewife or at least the woman in the family, magko-contact ka sa mga suppliers o sa water district. Bakit ganito? Bakit mahina ang supply ng tubig? Bakit marumi? Ganyan. So, ang kababaihan pa rin ang mag-communicate sa mga nag-govern ng water management sa kanilang distrito. Yeah, okay. Now, let's talk about particularly the City of San Fernando Water District. So, lately kasi meron kayong may mga problema, di ba? So, the City of San Fernando Water District ay meron joint venture agreement with Prime Water. Dati. Pero, well, until now, di ba? Oo. May joint venture agreement pa rin kayo. Although, hindi makapag-deliver ang Prime Water kasi sinuspend ng mayor ang kanilang business permit. So, we had to assume the responsibility of providing the water services in the city. So in other words po, kahit na sabihin na natin na sinuspende ang business permit ng Prime Water ng city government ng San Fernando, particularly the mayor who's empowered by the local government code to do so, hindi po nawala ng tubig. Hindi. Sapagkat kayo ang nag-ooperate ngayon. Yes. The City of San Fernando Water District, which is a GOCC. Oo. Kasi you have to be ready. Hindi pwedeng mawalan ng tubig ang mga kabahayan, no? Kasi paano sila kakain? Anong gagamitin nila sa pagluluto ng pagkain nila, sa paglilinis ng kanilang mga paligid. Yeah, in fact, may mga nagsasabi, and I think I know that for sure na parang kung tatanungin ka,
anong gusto mo? Walang tubig o walang kuryente? Of course, gusto mo parehong meron, di Parehong ba? meron. Hindi parang basic necessity yan, di ba? Pero parang, at the end of the day, parang mas importante pa rin na meron tayong tubig, Oo, hindi po ba? oo. Okay. So ngayon, ito pinag-uusapan natin itong inyong trabaho, no, which is to provide yung water. Ang water po kasi ay buhay. Yes. At pero libre 'yan, hindi po ba? Opo. Pero bakit tayo ang may mga nagtatanong, bakit ba tayo nagbabayad ng tubig? tubig. Ano ba binabayaran natin sa tubig? Akala ko ba natural resource ang tubig? Oo. Bakit ang mahal ng bayad ng tubig? Ano ba binabayaran natin sa tubig? So, hindi mo naman makukuha yung tubig sa ilalim ng lupa, no, yung groundwater, kung walang mga pumping stations. Dito sa San Fernando ngayon, mayroon na tayong 56 pumping stations all over the city, although we have only 35 barangays, no. So, we already have 67,000 concessionaires. Oh my, So, marami yun. parang nagkukulang pa rin kasi yung supply ng tubig sa ilalim bumababa. So we need to redrill, to rehabilitate yung mga pumping stations para makakuha ng sapat na tubig. Tsaka aside from the technology, aside from the mga equipment, kailangan ng mga tauhan para i-operate yung mga pumping stations, no? At saka yung mag-maintain. Tapos yung naman sa office, sila ang nagpo-provide ng mga nagpa-process ng mga applications kung saan nilalagay ang mga connections, no? So it makes it complicated. Hindi lang basta kukuha ng tubig, Yeah. maraming proseso. So kagaya noon nung bago ang suspension of the permit ng Prime Water, there were only 17 staff dun sa City of San Fernando Water District, no? Halos kasi ang kanilang function was only to monitor. Pero nung suspendihin, we had to get more people. And from 17, we now have 129. So tingnan mo lang yun, no? Just to operate the entire district, you need those people at kulang pa. We keep on completing the staff needed to operate the water system in the city. So kaya hindi lang libre, we have to pay for all of this, salaries, Oo. equipment, maintenance, ultimong meter readers, no? Yeah. They have to go around. Imagine those 67,000 concessionaires Yes. that they have to visit every now Yeah, and then. speaking of those 67,000 concessionaires, so pag sinasabi po nating 67,000 concessionaires, mga ilan pong mga kabahayan yon? Parang ano yung gagamitin nating ano? Parang ang kabahayan kasi connections yun eh. Oo. Yun ang kasi So yung 67 concessionaires na yon, those are not individuals. Hindi, Those hindi. are households. Households. So now, dun sa 67 concessionaires, 67,000 concessionaires, pwede natin sabihin na sa bawat kabahayan, merong babae. yes, of At course. yung babae dun sa kabahayan na yon, siya yung namamahala sa tubig. Yes. Naalala ko, magmula nung maliit ako, ang laging sinasabi ng lola ko, ng mga magulang ko, magtipid, Yes. magtipid. So, ang mga babae yata, sila yung talagang tagapangalaga ng tubig. Bakit? Sapagkat sila yung tagahina, tagapatay, di ba? Taga-ensure na wala tayong sinasayang na Oo. tubig. Kasi lalaki ang kanilang babayaran pag Exactly. maraming magagamit na tubig, no? So ang kababayan talaga ang nag-manage ng water At the supply. household level. Yeah, at the household level. Hindi lang at the level of managing water services like you do in the City of San Fernando Water District and other water districts all over the Philippines, and in fact even all over the world, kundi pati na sa household level. Yes, household. So later on we will go back to this discussion and talk about, how women lead in the water governance, not only in the City of San Fernando but in the entire country. Pinag-uusapan natin ang leadership, no?
ng mga kababaihan pagdating sa pamamahala ng water services tulad ng water district, for example. Kayo ay isang magandang ehemplo. At dun sa 67,000 concessionaires, tiyak na tiyak natin, Tita Lu, kahit na hindi natin tinignan ang bawat bahay, sigurado may babae doon na nangangalaga ng tubig, ng paggamit ng Ng tubig. pamilya. Okay. So ngayon, pwede natin sabihin na siguro at ito controversial sapagkat ito pinag-uusapan sa mga international conferences. Kung sa household level, ang karaniwang nangangalaga ng tubig ay babae, bakit sa pinakamataas na antas ng pamamahala, bakit daw kakaunti ang mga kababaihan at mas marami pa ring decision makers na mga kalalakihan? Saan natin to mauugat? Tama ba na sabihin na wala pa ring gender equality o equality between the sexes pagdating sa leadership roles on a worldwide level at sa level naman natin sa Pilipinas? Oo. Kasi usually ang namamahala sa water district ay mga engineers, mechanical, electrical, or civil, no? Pero yung data, nung nabasa ko, in other parts of the world, yung mga kababaihan ngayon, they take up hydrology so they can participate even on the higher level of governance ng water district. So baka dito sa Pilipinas, sa ating bansa, maikayat din natin yung mga kababaihan na kumuha ng ganong kurso. Di ba dati wala naman mga engineers na babae, pero ngayon, ang kababaihan they try to explore that field also, that profession. Halimbawa, yung doktor, previously noon, mga lalaki ang doktor, pero ngayon halos balanse na, no? So we will also look into that na eventually, kaya siguro may mga representatives ng kababaihan para malaman ang mga pangangailangan sa kabahayan, sa komunidad, no? And gradually, we also train leaders in the community. Baka ma-influence nilang kanilang mga anak na maging interesado sa mga ganong trabaho, no? They can take courses na related to that. Kaya ang City of San Fernando Water District nagpo-provide din ng mga trainings for women leaders yung sa barangay, no? Ilang taon na yung ginagawa natin pag Women's Week. Sa San Fernando, dalawa ang ating Women's Month, March and September, no? So meron And tayong then we have November also. yung Wausi. Oo, Wausi naman. So, yun nga, nag-uuna namin tinitrain yung leaders para eventually yung leaders, they can bring that to their community and eventually to their household, no? So, we listen to them. Yeah. They talk. We orient them on water resources, water conservation, and also on the operation of water, of the water system. In fact, tinuturuhan din silang mga skills on how to repair the minor. I was going to ask you about The that, minor. Tita Lu, because at one point, alam ko, siguro yung mga nanonood, kailangan maintindihan nila na sa mga water district, particularly na City of San Fernando Water District, meron kayong aktibong tinatawag na gender and development. Pinatutupad nyo yung gender and development mainstreaming sa loob ng water district. So meron kayong tinatawag na Women's Committee. Yeah. And the Women's Committee is headed by you, right? Yes. And you have from among the personnel of the City of San Fernando Water District, and this is also true for all local water districts, meron kayong God focal person. Focal person. Oh, yeah. Oo. Sino yung God focal person yun? Si Joyce, Jocelyn Supan Pineda. No? Siya yung focal person ng Alam ko, gender. Supan ang apelyido niya. Joyce Pineda Supan. Yeah, oo. Nagkapalit. Yeah, Oo. okay. So, siya yung inyong God focal person ng water district. ng water district. Itong inyong Women's Committee at itong inyong tinatawag na God focal point system, kung saan bahagi din ng God focal point system ang ating susunod na guest mamaya sa ating third segment, no?
ito ay aktibo sa larangan ng pagtitiyak na sa loob ng water district at sa community kung saan nagsiservisyo ang water district, maisusulong ang pagkapantay-pantay ng babae at lalaki sa pamamahala at decision-making pagdating po sa tubig. Tama Yes, ba? oo, tama yun. And talk about now, yung sinabi nyo kanina na meron nga kayong mga ginagawang training kasi nakasama ako doon at Oo. one point kung saan tinuturuan ang mga kababaihan sa community kung paano magkumpuni ng mga ng minor sirang faucet. Sige, talk about mga it, linya, Tita Lu. identifying the lines, no. Kung hindi nila kaya, tatawag sa water district, no. So yung sa umaga, it's all about theory. Kung ano ang source ng water, paano ang system dito sa water system dito sa San Fernando, tapos ang mga conservation methods, no. And also, of course, there is a portion now we listen to their grievances about water services. And then in the afternoon, actual na yan. May nagtuturo mga technical people from the water district kung paano sila magkumpuni ng mga minor defects sa kanilang mga water equipment sa... After the training, namimigay pa yata kayo ng anong tawag Wrench. dito? May mga wrench. Yung ginagamit na liabe tubo. Liabe tubo. Oo. Sabihin, hindi dapat solong kaalaman o Responsibilidad. skill o responsibilidad ng lalaki sa bahay ang pagkukumpuni ng mga tubo o sirang faucet. Faucets, yes. Diba? Pwede talaga ang mga nanay din, Oo. ang mga babae. So kung naiintindihan nila yung flow ng water sa kanilang kabahayan at saka yung function ng mga yung mga equipment, alam nila kung paano i-repair yon, mga minor repairs. Oo, mga minor repairs na pwede, Oo. kayang-kaya nilang gawin basta meron silang armas. Yes, kasi yung kung minsan- liabe, tubo. Minsan wala naman yung kanilang Oo. asawa sa bahay. Yeah, At- exactly. O yung faucet ay tumutulo, anong gagawin? No? Pati yung pagpapalit ng faucet, alam nila. No? So, Nakakatuwa nga oo. eh. Tapos we encourage them to organize the same training sa kanilang komunidad. I-invite din ang mga technical people sa Yeah. water district at yung mga lecturers. So, dumadami ang nagkakaroon ng kaalaman sa water sources natin, paano ang water supply, at paano ang conservation, at everything about water. Pati Yeah, yung- pero Tita Lu, matanong ko kayo, hindi ba dati, years ago, I forgot the siguro mga more than 8 years ago, meron kayong tinatawag na itong wastage, itong tubig NRW, yung non-revenue water, Non-revenue ang tawag nyo. water, Pero yeah. sa ordinaryong mga mamamayan, pag sinabi nilang non-revenue water, ang tinutukoy po nila yung tubig na tumatagas, nawawala, nasasayang, at kung lalagyan ng halaga yon, napakalaki ng halaga nun. Pero hindi nagko-convert yon into revenues. Yeah. Kasi nga, nasasayang na natatapon. No? Ang alam ko, lumiit na yung amount ng Yes. tubig na tumatagas sa mga Tubo, mga tubo, pipes. yung mga Oo. pipes, connection all over the city. Kasi kailangan ini-inspection yun eh. Oo. Kagaya lang kahapon, sabi ng nagtatrabaho sa amin, meron pong leakage sa likuran ng inyong gate. Tumatagas yung tubig. So agad pinuntahan ng engineer ng water district at nakita nga. So yun, tumatagas, hindi nababayaran, nagiging non-revenue water na hindi naman sinisingil sa mga concessionaires, no? Tama. Kasi sa tubig, alam ko, hindi walang systems loss na Wala. binababayad sa ano. ang nagbabayad yung mismong water district. Pero sa kuryente meron. Halimbawa, kahit na hindi mo ginamit at kung may systems loss, magsishare ka. Yeah, Magsishare ka sa pagbabayad, no? So, kaya kailangan talaga na liliit-liliit yung non-revenue water. Ini-inspeksyon yung mga tubo na tumatagas, ano. Kaya nagpapasalamat kami sa mga mga tao sa kanilang villages o kaya sa kanilang barangay na nagre-report ng mga
silang tubo na tumatagas lang yung tubig. Ito, Tita Lu, tatanungin ko kayo. Mm. Bakit ba ang mga tao bumibili ng mineral water? Mhm. Purified water? Ang tanong ng marami, yun ba tubig na galing sa mga faucet namin sa bahay? Di ba natin pwedeng inumin? Actually, kung titingnan yung source, main source sa center, yung distribution center ng water district, yun required na pina-analyze monthly. For no? bacteria, Yeah, oo. oo. Kung walang bacteria, walang anuman na which are very harmful to the people's health, no? Pero yun nga, kung minsan, so yun kaya yung nagre-request ng tubig na public, yung halimbawa nag-bottled water, doon mismo sa water district kumukuha. Kaya lang ngayon medyo nagka-diferensya yung filter, no? Pero dati doon mismo kasi sa mismong distribution center, okay ang pwedeng inumin yung tubig doon. Pero hindi mo naman kasi masisigurado pag tumagas na sa mga distribution pipelines. Halimbawa, kung luma na yung bahay, luma na yung mga tubo, pwedeng may kalawang. Kasi yung O unang kaya, panahon, Mm-mm. tubo pa sa Oo. tsaka sa ilalim. Or yung nasa ilalim ng lupa, Hindi mo Oo. pwedeng tumatagas yung Oo. doon, Kung medyo delikado. kung magkabutas, pwedeng pumasok. Kaya diyan din pumasok yung septage. Kasi dahil bumababa yung source ng tubig, yung ibang mga yung mga ibang pipelines na pwedeng may butas, baka nahahawa ng mga bacteria or other harmful nutrients from those Pero plants. dito naman sa San Fernando, wala naman kayong masyadong namomonitor na mga sakit na dulot ng maruming tubig na nainom Oo. ng mga tao sa mga komunidad. Oo. Actually, last time nag-report ang ating city health officer sa MSGC meeting, very, very minor ang mga diseases dito sa San Fernando. Parang controlled. Yung waterborne diseases, Oo, kumbaga. oo. So, pero kailangan din na they have to monitor. Baka ang source nila sa mismong kabahayan ang may problema. O kaya doon sa community, yung main line. Pero okay lang na i-report yun para ma-check din ng mga technical people na. Nung minsan, merong nagreklamo. So, pumunta yung CLTV News. Tinignan yung nireklamo. Kasi daw may uod daw na na lumalabas sa faucet. So, nung tignan naman pala, meron palang pansala na nilagay doon sa gripo. Yun palang pansala na nilagay na doon yung uod, hindi galing sa tubig na galing sa pumping station. Oo. Kundi, di ba, minsan nilalagyan nila ng parang filter. yung filter, Oo. tapos ang dumi-dumi na nung filter. Hindi naman nila pinapalitan. pinapalitan. Oo. So, yun yung isang nagkukos naman ng sakit. Yeah. Tama ba, Tita Oo, Lu? ganun din yung sa mga provider ng mineral water or bottled water, no? Required sila to change their filter for a certain period. Kasi nga, kung minsan makakabili ka ng bottled water na may lasa o may amoy, no? It means something is wrong with their filter. Oo. Kasi different stages ang dinadaanan ng bottled water or mineral water. So, may stage na baka kailangan ng palitan. Oo. Okay. Maintenance din ang kailangan doon. Siguro at this point, Tita Lu, maganda na mag-send kayo ng message sa ibang mga kababaihan para nang sa ganon, yung kanilang involvement pagdating sa pangangalaga ng tubig ay manatili at lalo pa silang maging masigasig. Lalo na dito sa San Fernando, Tita Lu. Okay, so sa ating mga kababaihan, no, inihikayat namin na maging maingat sa pamamahala ng water supply sa kanilang kabahayan. Kailangan siguraduhin nilang malinis ang supply at saka may sapat na tubig
para sa mga sa ginagamit nila sa pagluluto, sa paglalaba, sa mga health ng mga kanilang mga kapamilya, no? Pero at kung may sakaling may diferensya, makakita sila ng diferensya, they can report it to the water district at titingnan ng aming mga technical people. Kaya may mga nangyari na kasi kung minsan maitim daw o parang muddy ang lumalabas. Ngayon pala, yung mga technical people, staff, nagpa-flashing sa gabi. Nagpa-flashing, hindi nila ini-inform. That was before, no? Hindi ini-inform yung community. So naturally, kung nag-flashing sila, lalabas sa tubo yung muddy water at saka yung maraming buhangin, no? So gusto rin namin malaman yung mga problema nila para agad na makakita ng solusyon, ma-aksyonan yung kanilang mga problema sa supply ng tubig. Okay. Siguro at this point, magpapasalamat ako sa iyo, Tita Lu, no? Sapagkat ikaw ay isang halimbawa ng babaylan. Kasi sabi ng national government, itong taon na ito dapat ang mga babaylans ang manguna. Meaning, maging babaylan daw tayo kasi nung unang panahon before the coming of the Spaniards sa Pilipinas, meron tayong mga leaders ng community na tinatawag na babaylan. At yan siguro ang bagay na hindi alam ng karamihan, lalo na mga kabataang mga kababaihan at kalalakihan ngayong panahon na ito. So, it's about time, sabi nga, na dumami ang mga babaylans na tulad ni Tita Lu sa larangan ng water management. So magmula kanina pinag-uusapan natin ang leadership, ang pagiging babaylan ng mga kababaihan pagdating sa management ng tubig, water governance o management sa water industry. Hindi lang yan dito sa Pilipinas o sa siyudad ng San Fernando, kundi sa buong daigdig ang pinag-uusapan natin. Ngayon, may isang aspeto na gusto natin pag-usapan ngayon pagkatapos natin pag-usapan yung women in leadership position like Madam Lu Javier, who chairs the City of San Fernando Water District. Ngayon naman, makakausap natin ang napakatagal naman na sa City of San Fernando Water District, walang iba kundi si Regina Songco. Siya ay si G, I call her G, at siya ay department head ng City of San Fernando Water District. Welcome sa ating podcast, G. Magandang hapon po, Ma'am Son, at sa lahat po ng mga nakikinig sa podcast na to. Huwag mo na akong tawagin Ma'am Son, Tita Son na lang, di ba? Tita Son. Oo. Kanina, water leadership o leadership in the water sector ang pinag-uusapan natin. May isang anyo ng leadership na may kinalaman naman sa serbisyo, yung technical services, no? Yes. At ang alam ko, ang gawain ito madalas lalaki ang may hawak. Tama ba, Ma'am G? Tama po, Ma'am. Tita Son. Pero ikaw sa water district ngayon, ino-oversee mo din ang mga technical aspect. Partly po, may hawak ako sa mga konting technical aspects. Although prior to that, nag-handle din naman po ako sa technical, Ma'am. Yeah. Ang isang gustong malaman ng ating mga nakikinig sa ating podcast o nanonood, hindi madalas naiintindihan ng mga consumers yung tungkol sa tubig at serbisyo ng tubig. Kanina na pag-usapan natin with Tita Lu, yung hindi naman binabayaran ng consumers ang tubig. Ang binabayaran nila yung serbisyo. Pag sinabi nating serbisyo, ano ba usually ang serbisyong pinoprovide ng water district sa kanyang 67,000 concessionaires? Opo. Ang water district po, ang mga iba, hindi po nila alam ang problema ng tubig na
Akala po nila na ang tubig ay kukuha ka lang po sa ilalim na gano'n. Marami pong ginagawa bago kami makapag-deliver ng malinis na tubig. Ito po, meron kaming mga pumping stations na tinatayo. And then, mini-maintain po namin yon 24/7. At nagme-maintain din po kami, monitor po kami ng mga water quality po. And yung mga repairs and leaks, monitor namin po yan. At nagko-comply po kami sa mga standards na binibigay ng government. Itong serbisyong pinoprovide ng City of San Fernando Water District, for the longest time, kayo ang nagpo-provide niyan for the City of San Fernando. Wala pa yung joint venture agreement with Prime Water noon, kayo na. Yes po, Tita Son. Kami na po. Oo, pero bakit ba pumasok sa eksena yung Prime Water 8 years ago? Unsolicited proposal po, pumasok ang Prime Water dahil nagkukulang po ng budget yung water district during that time. So may pumasok po, nag-offer sila na gagawin nila yung mga ganitong expansion and everything. Kaya po kami pumayag na gano'n dahil hirap din po kami nung during that time na makapag-loan. Nag-try po kami nag-loan sa mga banks. It took us years para makapag-loan po. Maraming mga proseso na naiiwan po kami sa mabilis na progreso ng City of San Fernando. Ang ibig mo sabihin, Ma'am G, mahal talaga. Malaki ang capital intensive pala yung inyong trabaho. Yes po, Tita Sol. Usually po, ang isang pumping station, it cost us 15 to 18 million po bawat isang pumping stations. So, Station. ilan ang pumping station sa buong So San we Fernando? have 56 po as of 56? today. Yes po. So, 56. So, Times- balak nyo pa bang mag-expand? Meron pa po kami mga tinatayo dahil nga po sa mga humihinang supply ng tubig ngayon. Pero at the same time, dahil po yung biglang takeover nga po nung aming nangyari sa joint venture, so meron din po kaming mga ongoing mga well rehabilitation po ng mga pumping stations. O kasi may wear and tear yan, di ba? Yes po. Meron At na saka po. pag nawala ng kuryente, dapat may genset kayo. Yes po. Merong mga naka-standby na genset po dapat. Oo. Sa technical services, yung sa mga pumping station, gaano karami yung mga babaeng nagtatrabaho sa mga pumping station o sa gawaing technical, Ma'am G? So far po ngayon, meron na po mangilan-ngilan sa mga water districts po na may mga engineers na rin pong humahawak. Pero ito po ay, as of today, to date, mga konti pa lang po talaga dahil ito po yung nagiging barrier po ng, it's more of, shall we say po, na parang gender din na gender bias. Tapos ang iniisip din po nila na ang trabahong field ay panlalaki lamang. Kaya yun po, nagiging barrier po yon. Kaya mga limited lang po yung ng mga kababaihan sa field work. Pero wala naman discrimination ongoing. Halimbawa, kung may aplikante kayo na babae sa gawaing technical, hindi yun yung kinoconsider na handicap dahil babae siya. Ma'am, kino-consider po namin siya if she best suits for that position at with the qualifications, irregardless of the gender po, kinukuha po namin. Pero kasi ang madalas na nakikita ko, parang nasa opisina ang mga babae. Tapos sa labas, meter readers, nagre-repair. Yes po. Meron na bang mga taga-repair na babae sa water district ng San Fernando? So far, wala pa po atang babae nagre-repair. Pero sa mga ibang water districts po, meron naman mga meter readers na babaeng nakikita. Yung mga nag-ooperate ng pumps. Usually po, mga lalaki pa Mga rin po lalaki. Kasi maybe it's due to kasi po panggabi din sila dahil nighttime magmomotor ka pagka operator ka. So, Maari, no? Yun yung isang... isa po sa mga naghihinder po yun. Okay. So, dito sa role ng women, pagdating sa mga technical services, talagang makikita natin na nag-ooperate pa rin yung usapin ng kultura natin, no? Yung Opo. kultura na kung saan parang meron pa rin talagang itinuturing na trabahong panlalaki at trabahong pambabae. Yes po. Pero 'di ba ano 'yon? Parang istorbo, parang problema.
Yun po ang nakikita isang problema po. Pero halos meron na po ngayong nakikita naman sa mga ibang districts nga ma'am na meron na mga nagsa-site inspection ng mga kababaihan at mga engineers na rin pong naka-assign na mga pambabae para sa mga pipelines at saka mga monitoring din po naman. Paunti-unti po kasi paunti-unti yung mga kababaihan, pinapakita din po nila yung kakayahan nila. Hindi naman po yung basehan yon para yun ang kasarian, kung hindi ang pagtatrabaho ay serbisyo. Sige, pag-usapan natin ngayon yung sa frontline services. Yung lapitan, yung nilalapitan ng mga tao. Kapag may problema, usually babae yan. Ayan. Dito po ang best Usually po, kapag may problema, sa customer service po, definitely, ang nakikitang mas advantageous po, although hindi naman inaano yung mga kalalakihan, yes. ay ang mga kababaihan po. Kasi parang nakikita sa kanila yung sense of empathy nila na nafe-feel nila kung paano yung mga nagko-complain po. Pag merong mga nagko-complain, mas na-handle po nila ng maayos. Ano talaga. yung top 3 complaints na usually hina-handle ng mga yung mga nasa yung nilalapitan, customer service? Usually po, mahinang tubig, walang tubig, maruming tubig. Yung tatlo na Yun yun. po, yung halos ang main nila. Okay, so San Fernando, puntahan natin. Gaano kadalas walang tubig? At anong dahilan bakit walang tubig? Usually po, hindi naman, so far po sa San Fernando, hindi naman po masyadong, usually low pressure lang po yung madalas na kino-complain ng mga tao. Hindi pa rin ba tumitigil yung problema ng napupuyat ang mga nanay kasi hinihintay na tumulo ang tubig, magdamag na nagbabantay para lang mapuno yung kanilang mga timba? Prior to that po, nung bago kami nag-take over, marami po talagang complaints dahil nga mahina po yung pressure. Ngayon ba, lumakas na ang pressure? So far po, nakapag-redrilling po kami at nagtatayo kami ng additional pumping stations. So at least nagpapasalamat kami na bawasan po yung mga ibang complaints tungkol sa mahinang pressure or at least nabibigyan na po ng attention talaga ngayon. At ginagawa lahat po ng water district ang makakaya nila para po makapag-provide po kami ng mapalakas pa namin ang pressure po ng tubig. Pag madumi naman ang tubig, anong dahilan ng bakit madumi ang tubig? Ang pagkakaroon po ng maduming tubig usually, baka kung minsan po meron mga leakages, tapos sumasabay po doon sa linya ng tubig namin. Kaya ganon. Or kung minsan naman po sa kabahayan, kapag luma na po yung mga linya nila, o yun, isang cause din po yun. Pero rest assured, yung lahat po ng lumalabas po dun sa main source po namin ay malinis po yun dahil dumadaan po lahat ng mga tests and everything po doon. Ma'am G, paano nila ire-report kung may leakage o kaya may problema sila sa disconnect? Diba pag nag-disconnect, dati daw, isang buwan lang na hindi makabayad, nagdi-disconnect na. Ngayon ba, ganun pa rin? Hindi po. Ang pagdi-disconnect po namin is every after 2 months po. And then, kung magko-complain po or magko-query, pwede naman po sila pupunta sa website po ng City of San Fernando Water District para po sabihin po nila yung complaints nila. Ang hinihingi lang po namin is maging specific po, pati location, tsaka kung ano yung klase ng complaint nyo, para po ma-actionan po agad at ma-resolve na po agad ito. Kanina, natanong ko kay Ma'am Lou kung kumusta na yung operation. So, ang sabi niya, ang nag-ooperate ngayon, yung City of San Fernando Water District na. So, magtutuloy-tuloy ba ito? As of today po, wala pa pong any movement or legal issues na nakarating pa sa district. Pero since po nag-declare po yung yung business permit po ng Prime Water, we are ongoing po na kami na po ang City of San Fernando Water District. City of San na. Fernando Water District po ang nagpapatakbo.
At sa kasalukuyan, dahil City of San Fernando Water District na, kayo na rin ang nag-handle ng pagtatanggap ng bayan. Yes po, Tita Son. Lahat po ng payments and applications, lahat po na nagre-reconnection and everything sa City of San Fernando Water District, payables na po lahat. At dahil kayo na ang nag-ooperate, City of San Fernando Water District, which is a government-owned and controlled corporation, hindi na kailangan bayaran ng consumer ang 12% VAT. Yes po. Isa rin po sa naging good news yun, tinanggal po yung 12% VAT dahil po we are government-owned and controlled corporation. Hindi dahil tinanggal ng mayor. Kasi nalilito yung Dumaan iba. po yun dun Pwede sa... palang ipatanggal ng mayor ang VAT. Akala ng tao, kasi may mga nagtatanong sa amin, Opo. akala nila yung VAT pala, mayor lang pwedeng patanggal. Pero ang nangyari sa inyo, dahil kayo na yung nag-ooperate, Yes dahil po. gobyerno kayo, kanya, Kaya po, walang VAT. yes po. At 12% yun. At 12% po. Because on basis po nun is all government agencies are not required to pay the 12% VAT. Dahil kami na po ang nagpaparan nun. Dati po kasi private So pag yun. bumalik na naman sa pribadong sektor yan, kunyari, bumalik sa prime water, babalik na naman ang 12% VAT. Babalik po siya. Dahil pangit po sa pala, private no? yung private po yung prime Water. Yes po. Ayun. Pero ipinapasa din yun sa consumer, tama? Yes po. Naka-add-on po yun doon sa total bill niya, yung Kanya nga, 12% sa private. hindi nga maganda, di ba? Okay, ngayon naman po, tayo ay gagayahin lang natin si Tito Boy Abunda. Kaibigan ko yan. Hi, Tito Boy. Okay, so kung meron siyang fast talk, tayo naman ay merong quick text. So magtatanong ako, isang tanong, isang sagot. Maiksing sagot lang. Ano yung sagot? 1 word, 2 words, 1 sentence? Kahit na isang word lang po ang sagot pwede. Pwede rin humaba ng konti. Anybody Okay. can answer? Siguro salitan po. Mauna kayo, Tita Lou. Women and water, invisible or essential? Essential. Okay. 1 word, good governance. Reliable? Policy na gusto mong maintindihan ng lahat ng Fernandino. Magbayad ng tubig sa tamang oras para hindi ma-penalty. Okay. Hard truth about water service. Water service is not just technical. Which means, Na ang mga kababaihan ay magiging parte rin. Pwede rin maging parte sa mga technical na ganyan gawain. okay, ang galing. Finish this sentence, Ma'am Lu. Ang tubig ay... Buhay. Yan. Ma'am G, ano ang best habit ng isang consumer ng tubig? Reporting leaks agad, ma'am. Okay. Worst habit na we should stop, Ma'am Lu? Nag-aaksaya ng tubig. Okay. 1 tip para iwas water waste. Magtipid sa tubig. Yung mga tumutulong gripo, isara po agad para di masayang yung tubig na natatapon doon. Konting tubig na tatapon, malaking epekto po sa atin. Huwag na mag-car wash. Basahan na lang. Pero hindi ba, pwede naman yung pinaglabhan, ipunin, di ba? Opo. Pagkatapos, yun yung gamitin na panlinis ang sasakyan. Dapat magtipid ngayon. Kasi hindi natin alam kung kailan matatapos ang giyera. Oo nga. Kailangan ba mag-imbak ng tubig? Dahil sa giyera sa Iran, ng US sa Iran, at ng Israel. Kailangan din kasi yung mga pumping stations gumagamit ng gasolina, ng oil. Oo, tama. Tama o mali? Babae ang bahala sa tubig sa bahay. Mali, ma'am. Bakit? Ang tubig po ay lahat, kailangan natin, sa atin lahat responsibilidad. Okay, hindi lang responsibilidad ng babae. 1 word, serbisyo. Matapat. Okay. 1 word, accountability.
Transparency. Okay. Biggest misconception ng publiko, Ma'am Lu, pagdating sa City of San Fernando Water District. Mataas ang singil. Bakit? Kasi hindi nila naintindihan yung kung ano yung mga pinagkakagastusan ng water district para mabigyan sila ng sapat at malinis na tubig. At totoo ba na sa buong Pampanga, hindi naman ang water district ang pinakamataas ang singil, mas marami pa ang mataas ang singil? Yes po, Tita Sol. Pang- Definitely po. Isa siya sa pinakamura. Isa po siya sa pinakamura compared to the 12 water districts po na Pang ilan? Give us an idea. more or less number 3. Number 3 Number 3. sa pinakamura. Pinakamura po. Most important na karapatan ng consumer ng tubig. Karapatan na magkaroon ng sapat at malinis na tubig. Kapag hindi nila nakuha ang karapatan na yan, ano ang pwede nilang gawin? May karapatan silang magreklamo, tama ba? Karapatan po nilang magreklamo tungkol sa pagkukulang na yon. Most important consumer responsibility naman. Yung paggamit ng tubig sa wastong paraan. Okay. Best quick fix habit sa bahay pagdating sa tubig. I-report ang mga leakages po. I-report ang mga leakages. Ano pa po? Isara yung mga tumutulong gripo. Huwag mag-aksaya ng tubig. Okay. Ano ang relasyon ng LGU sa water district? Ang LGU ba ang nagpapatakbo ng water district? Ma'am G? Definitely hindi po. Ang water district po ay isang government-owned and controlled corporation. Hindi siya under sa LGU. Hindi po, ma'am. Okay. Kasi nalilito yung mga tao pagdating doon sa... Pero may collaboration po. Yun, may collaboration. collaboration. Kasi hindi naman pwedeng Oo. mag-exist ng hiwalay. Opo. Yes. Kasi kung minsan yung reklamo na nakakarating sa mayor, siyempre yung mayor Exactly. i-report sa amin. Okay. One message. Sige, go ahead, Ma'am G. Add ko lang po kasi it's partly po magka-partner sila based po dun sa PD 198 na na-create yung water district. Dahil through the LGU, kaya po nakapag-create po ng water district. Pero we are operating on our own income generation po. Okay. At meron ba kayong one message to young women entering engineering or courses related to the management of water services? Ini-encourage ko po ang kababaihan, lalo yung kabataan na mag-aaral pa sa kolehiyo na kumuha ng mga courses related sa engineering, sa hydrology, para naman sila ang mag-participate sa water governance sa kanilang respective districts, no? Kasi kailangan naintindihan ng mga kababaihan kung paano ginagawa yung pagsusupply ng tubig, kung ano ang technology na kailangan para magkaroon tayo ng sapat at malinis na tubig. Ngayon, meron ng digital water, ha? Kanya, yun yung isang pinag-aralan ko nung minsan na nakapunta ako abroad. Digital water. Hindi na lang digital TV, digital water na rin. Okay. So finally, sabay kayo ha, na sumagot sa sentence na to. Finish this sentence together. Kung may tubig, may Buhay. ay, sabay dapat. Finish this sentence. Kung may tubig, may Buhay. Thank you very much. Katulad ng sinabi ko kanina, meron tayong 2 bisita. Nakita nyo at narinig nyo sila na nagsalita tungkol sa papel ng kababaihan pagdating sa water governance, pagdating sa pagiging leader. Hindi lamang ng water district, hindi lamang sa technical services, kundi pati na sa komunidad, lalong-lalo na at the household level. So at this point, gusto kong pasalamatan ang ating partnership
with the City of San Fernando Water District, particularly na sa kanilang God Focal Point System, sa kanilang Women's Committee, at naging posible ang collaboration na ito sa ating dalawa. So to speak podcast, na bahagi ng CLTV 36 at ng City of San Fernando Water District Gender and Development Committee. So, sana po itong ating podcast na ito ay ma-share natin, itag po natin ang mga taong kakilala natin para po marinig nila ang ating mga pinag-usapan ngayong araw. At lalo na po yung mga nagsasabing hindi naiintindihan ng kababaihan ang gawaing teknikal pagdating sa water services sapagkat hindi na po yun totoo ngayon. Para po magkaroon tayo ng tinatawag na empowerment, kinakailangan alamin natin lahat. Hindi lang administratibo, hindi lang customer service, kundi po yung gawaing technical. At this point, lagi po nating tandaan na ang mga bagay na mali ay hindi kailangan nino-normalize. Kailangan ito ay tinutuwid tulad na lamang halimbawa ng diskriminasyon ng kababaihan pagdating sa decision making sa water services, sa water governance. So, sana po itong podcast natin na ito ay na-deliver ng maayos sa ating mga kababayan yung mensahe na yon na ang mga kababaihan sa panahong ito na bahagi ng local water districts, hindi lang sa San Fernando kundi sa buong Pilipinas, ay bahagi talaga ng tinatawag nating pamamahala at ng decision making. Pag may problema po tayo sa tubig, hindi naman po babae lang ang bahala. Ang sinasabi lang po natin, babae ang namamahala, ngunit ang responsibilidad at the household level ay responsibilidad ng babae at lalaki. So maraming salamat po sa inyong pakikinig at panonood. Usapang bayan, balitang napapanahon, mga isyu sa lipunan, sabay nating tutukan. Mula sa kalsada hanggang sa online eksena, mga kwentong pinag-uusapan,